So, today's video guys, tayo ay maglolaba. So, yan po yung aking washing machine na automatic. So, buksan na natin. Ito po ay dito, LG Auto Better washing, low noise. And then, yan po. Smart inverter 7.5, kaya matipid siya sa kuryente. And then ito po yung power, ito yung start po. So ito po ay 2 years na po. Ngayon ko lang naisipang i-vlog sa inyo. So ito guys, yung pinaka filter niya. Tapos ito yung lagayan ng sabon. Ito po yung lagayan ng fabric conditioner. So, simulan na natin. So, maglalaba ko ng 3 towel. So, guys, marami pong iba't ibang klase ng paglalaba dito. So, ang ginagawa ko, babanlawan ko muna siya. Hindi ko po siya dinerecho automatic. Kasi, kapag dinerecho ko siya, sabon agad yung, hindi siya mababanlawan. Kung saka may maglalaba, yung parang hawa-hawan. Ganun po ang gagawin muna natin. So, simulan na natin. So, power on. And then, pwede siyang manual pindutin. Halimbawa, unlow lang, rinse. So, pindutin lang natin ang rinse. And then, itong water. So, dahil hindi naman siya puno, 5 lang. And then, start. Hintayin lang natin siya. Ayan, tinitimbang pa po niya yung ating nilabahan. And then, aayusin niya yung kanyang position. And then, tutulo na yung tubig after. Ayan o. Ito o, timbangan. And then yung water, gaano pa siya. So mamaya natin siya i-automatic. Ito hawhawan muna natin kasi madumi. Para hindi diretso yung ano niya. So guys, mahina yung tubig dito sa amin. Mahina po. Or minsan barado yung likod. Yung dito. Filter. May filter tubig kasi dito. Yung dinadaanan ng tubig. Para masala yung mga buhangin. Kung halimbawa yung buhangin. So, balikan po kayo kapag puno na po itong tubig. Mabagal po kasi yung tubig. So, guys, yung oras dito is 17. Ibig sabihin, 17 minutes. After 17, mag-timer ka pagbalik mo. Ano na siya? Naka-drain na and dryer na. And then, saka natin siya babalikan. Lalaban siya natin ng yung automatic na yung dire-diretso. Para hindi na tayo maabala mamaya. Bye, balikan ko kayo guys. Kapag ang kanyang manual. So, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Ayan o. Start, sensing, setting, washing, auto, power. So, ito yung body niya kanina. Yun o. Ito po yung filter. Body filter mess. Different types of laundry washing. Normal, duvet. Yung duvet po, yung blanket. Extra clean. Kung gusto nyo mas malinis yung sa mga white. And then yung wool, yung mga lingerie, yung mga sensitive na damit, na tela. And then meron naman nakalagay din na option na ito yung parang hand wash wool. And then may free wash plus normal. Hindi ko po ito natatry. School care, meron nandun po yung mga option, quick wash, meron din po yung saglit lang soak,
tab clean ito pag maglilinis ka. Nilinisin mo siya. Opo. Basta nandito naman marami kayong pag bumili kayo ng LG washing machine. Ayan o. So, balikan muna natin yung ating... So, guys, yan po yung tubig niya. Tanggalin natin yung flash. Sumisakit sa mata. Ayan po, oh. Ano po lang yan, yung... hinahawhawan kung sa hand wash. Hahawhawan muna natin bago natin idiretso sa... Ayan po. Nasisense po nung machine na kulang yung tubig. Ayan po. So, 15 minutes. Ito. Ito po yung normal. Diba? Power off. Basta mamaya ipakikita ko sa inyo kung paano. So, ibig sabihin 15 minutes na lang. Ito yung noise, high, low. O para pakinig mo pag nag-beep siya. So, balikan ko kayo later. Ayun, kung maririnig nyo yung tunog, every time nang malapit nang matapos yung ating lalabhan, yun yung signal na lalagyan nyo ng fabric conditioner. So, ngayon, hindi tayo maglalagay ng fabric conditioner kasi po, hinahawakan natin, tinatanggal muna natin yung dumi para mamaya dire-diretso na po ang ating paglalaba. Okay po. Bye-bye. Balikan ko kayo. Magde-drain na siya. 12. Tanggalin natin yung flash. Ayan o. Nagde-drain na siya o. Diba? Diba ang tanggal natin yung dumi. Kaya kung gagamit ka ng automatic na washing, make sure banlawan mo muna para tanggal talaga yung mga dumi. Ayan o. So, makikita naman dito sa icon, ito o, naikot. Mamaya mag-i-spin na siya. Guys, yan. 9 minutes left. Magde-drain na siya. Da-dryer na. After ng draining, dryer naman ang sunod. Yan po. Makikita nyo sa logo. Eight minutes left. So, yan po yung kanyang dryer. Balikan natin mamaya after. Okay, tapos na, oh. Wala na. Lalagyan na natin ng detergent. Wait lang. Lalagyan na natin ng detergent. Tapos natin. Mamaya na natin lagyan ng fabric conditioner. And then, dahil towel ang ating lalabahan, pipilian natin yung dubi. Ay, mali. Mali yung napindot ko. 0 lang natin. Itong program. Dubi. Rinse. 4 kasi towel. And then 50 minutes na yung sa sabon. Opo, kasi towel yan para maging malinis. And then yung water natin, gawin lang natin 5. So 2 hours po siya. Magiging oras niya bago matapos. And then magbibigay naman siya ng signal mamaya kapag lalagyan na natin ng fabric conditioner. Pero pwede ding diretso na dito na may tabihan. Pero mamaya na natin lagyan para sure. And then start. Balikan natin siya pag nagsasabon na. Bye-bye. Tapos na, wala na. Lalagyan na natin ng detergent. Wait lang. Lalagyan na natin ng detergent. Tapos na natin. Mamaya na natin lagyan ng fabric conditioner. And then, dahil towel ang ating lalabahan, pipilian natin yung dubi. Ay, mali. Mali yung napindot ko. 0 lang natin. Itong program. Dubi. Rinse. 4 kasi towel.
And then 50 minutes na yun sa sabon. Opo, kasi towel yan para maging malinis. And then yung water natin, gawin lang natin 5. So 2 hours po siya. Magiging oras niya bago matapos. And then magbibigay naman siya ng signal mamaya kapag lalagyan na natin ng fabric conditioner. Pero pwede ding diretso na dito sa may tabihan. Pero mamaya na natin lagyan para sure. And then start. Balikan natin siya pag nagsasabon na. Bye-bye. Bulang-bula na siya. 2 hours. So, ibalik na natin sa number 5. Oh, no. Don't pindot, baby. Naku, nag-a-add siya ng tubig. Kasi para ma-minimize natin ang tubig, balik natin sa 3. Yan. Ayan o. So, balikan na lang natin kapag mag-aanlaw na siya. Okay, guys. Ayan o. 2 hours. Mamaya, bago mag-banlaw, balik natin sa 5 para pag nag-anlaw siya. Or pwedeng hanggang 7. O, sige guys, babalik na ulit ako mamaya after 1 hour. So guys, 66 left minutes after 60 minutes is 1 hour, diba? Balikan natin ulit. Babanlaw na siya. First banlaw. 50 minutes still left. Ayan po. Oh. Dagdagan na natin ng water. Kasi anlaw na siya eh. Mas madaming tubig. Balikan ko kayo pag malapit na matapos. 60 na oh. Nag-alarm na guys, kaya videohan na natin. Lalagyan na natin ng fabric conditioner. I-post muna natin. And then yung fabric conditioner ay dito po natin ilalagay. Yan, lagay na po natin. Yan. So, minsan, dinedirect ako dito. Pero dito po talaga siya. Sa butas. Yun yung tubig. Ang hina po ng tubig. And then, after po nyan, ayan, matatapos na po. Malaking po kayo kapag magsasampay na tayo. Guys, last banlaw. Last banlaw with Downy. Remaining time, 13 minutes. Balikan ko uli kayo, guys. Nagda-dryer na po. 5 minutes left. Na open na natin. Ito na po yung ating nilabhan sa sampay. Hindi naman siya tuyong-tuyo, parang dryer. Opo. And then ito po yung filter. Yang dito dumadaan yung mga dumi. So guys, tingnan niyo naman oh. Yan oh, nasasala niya talaga. Opo. Filter mess. Yan, so, lilinisin natin to and then mamaya kakabit. Pag ikakabit po ulit, ibalik nyo lang na ganun. And then, kung magmamantly linis kayo dito sa washing machine, ito po yung ginagamit. Ito pong tab clean. Bali 2 hours po siya. O, lilinisin niya. Ito. So, guys, hanggang dito na lang ang ating vlog. Sana nagustuhan nyo.
Please like and subscribe. Bye-bye. Magsasampay na po ako.